Mapagpalang araw, Sir Seth. Ako nga pala si Federico. Pero Nonoy ang palayaw ko. Kaya Nonoy na lamang din pong itawag mo sa akin. Ang karnasang ibabahagi ko sa channel mo ay nangyari noong dekada 90 sa lalawigan ng Isla ng Panay. Nang mga panahong ito ay nagtanan kami ng kasintahan kong tawagin niyo na lamang po sa pangalang Joyce. Tutol ang mga pamilya ni Joyce sa relasyon naming dalawa dahil sa magkaiba ang katayuan ng aming buhay. May sinasabi sa buhay ang pamilya ng dalaga, samantalang ang pamilya ko naman ay isang dukhang magsasaka, kung kaya't ayaw ng pamilya niya sa akin. Dahil sa pilit kaming pinaghihiwalay ng kasintahan ko ay napagpasya naming umalis sa baryo at magtanan. Ang dalaga na rin ang nagpupumilit na magtanan kami. Dahil narinig niya umano mula sa kanyang amang ipapadala siya sa Manila. Nang sa ganun ay hindi na kami muli pang magkita. Sa takot na baka tuluyan na ngang malayo sa akin ang pinakamamahal kong babae noon. Ora mismo, umalis kami ng lugar namin. Mabuti na lamang at may naitabi akong pera. Kahit papano yun ang ginamit naming panggastos para makaalis sa baryo. Isa pa, buti na lamang din at may kakilala akong naninirahan sa lugar ng Panay. Naitago na lamang natin sa pangalang Cesar. Siya ang nagsabi sa aming pansamantalang doon na muna kami manuluyan ng kasintahan ko sa baryo kung saan naninirahan ng kanyang lola. Malayo umano yon, siguradong siyang mahihirapan kaming tuntunin ng pamilya ni Joyce. Tamang-tama din kasing pupunta ito sa lugar ng kanyang abuela para bisitahin yon. Kaya't sumama na umano kami sa kanya. Wala nang pagdadalawang isip ang sumama kami kay Cesar. Bagamat may agam-agam akong nararamdaman sa lugar na pupuntahan namin noon, pilit ko itong iwinawaglit at ikinakalmang sarili. Mas nanaig sa akin na makasama ang babaeng mahal ko. Saka ko na lamang iisipin kung ano ang kahihinatnan naming dalawa kapag naroroon na kami sa lugar na pupuntahan. Mahabang oras ngang biniyahin namin papunta sa lugar na sinasabi ni Cesar. Habang bumabiyahe ay hindi mawaglit-paglit sa isipan ko ang takot na nararamdaman at pag-aalala kung ano ang mga susunod na mangyayari sa amin. Humugot ako ng malalim na hininga at isinantabi ko na lamang muna ang isiping yon. Pilit kong idinidikdik sa isipang pagtuunan ko na lamang muna ng pansin kung paano kami magsisimula ni Joyce pagdating sa lugar na pupuntahan. Sa pagdaan nga ng mahabang oras ay nakarating na kami. Magdidilim na noong makapasok kami sa sitio. Sa bungad pa lamang ay nakita kong magiliw na nakangisi at bumati ang mga taong nakakasalubong namin, na para bang matagal na nila kaming kakilala. Pero sa kabila ng magiliw na mga ngiti ng mga ito, ay may isang lalaki ang nakaagaw ng pansin ko. Kakaibang titig na ipinukol nito sa kasintahan ko na para bang hinuhubaran nito ang kasintahan ko sa pamamagitan ng pagtitig lang. Nakangisi din yun ng nakakaloko. Kaya't hindi ko maiwasang kumulo ang dugo habang panakanak ang sinisipat ng lalaki. Dahil sa nakakabastos ang ginawa nitong pagtitig sa kasintahan ko noon. Wala naman sanang problema kung tititig siya kay Joyce pero sana huwag naman sa ganong paraan. Mukha itong hayok na hayok sa laman kung makatitig noon. Ganun pa man, kahit na kumukulo ng dugo ko sa lalaki ay nagtitimpi na lamang ako. Dahil sa bagong salta lamang kami sa lugar na yon. Ayokong mapaaway at ayokong mapahiya ang kaibigan ko. Ang ginawa ko na lang, hinawakan ko ang kamay ng dalaga para malaman ng lalaking yon na pagmamay-ari ko ang babaeng tinititigan niya. Nung makalagpas na kami sa lalaking nakasalubong namin ay nasipat ko pang matalas yung tumingin sa akin. Parang tagos hanggang buto. Naramdaman kong marahang pinisil ni Joyce ang kamay ko. Marahil ay napansin niya ang ginawa ng lalaki noon. Nang tingnan ko siya ay nahihinuwa ko sa mga mata niyang
pigilan ko ang sarili at huwag gumawa ng gulo. Huminga ako ng malalim at nagpatuloy na nga kami sa paglalakad. Nakailang hakbang pa lamang kami ay nakita kong ngiting-ngiti na naman ang mga nadaanan naming kababaihang nakatambay sa loob ng bakuran ng bahay. Gumanti ako ng ngiti nang sa ganoon ay hindi naman kabastos-bastos sa paningin nila. Ganito ba talaga yung mga tao sa baryo niyo, pre? Mukhang nasobran yata sila sa pagiging magiliw ah. Grabe ko makangisi. Wika ko kay Cesar habang naglalakad kami papunta sa bahay ng kanyang lola. Ewan, hindi ko alam pre. Bata pa kasi ako nung huling pumunta dito eh. Hayaan mo lang yung mga yan. Bilisan na lang natin maglakad at abutan na tayo ng dilim sa daan oh. Sagot ni Cesar at tiningnan ng papel kung saan nakaukit ang direksyon papunta sa bahay ng kanyang lola. Tiningnan ko si Joyce at tinanong kung pagod na ba ito. Mahaba kasi ang biyahe namin tapos naglakad pa kami ng ilang minuto papunta sa bahay ng abuela ni Cesar. Ayos lang ako, hindi pa naman ako pagod. Tipid na sagot niya at sunod-sunod na umiling nun. Alam kong hindi nagsasabi ng totoo ang kasintahan ko. Kita ko kasi sa kilos at mukha niyang napapagod na siya pero pilit niya lang yung tinatago. Akin na, ako na magdadala niyan. Wika ko at kinuha ko sa dalaga ang bag niyang bitbit para wala na siyang dalahin pa. Makaraan lamang ang ilang minuto pang paglalakad ay narating na namin ang bahay ng lola ni Cesar. Gulat na gulat pa ang matanda nang matanaw kami mula sa bintana. Nagkukumahog na binuksan ng matanda ang pintuan at agaran kaming pinapasok. Bago pa nito isinara ang pintuan ay nagpalinga-linga pa ito sa paligid na para bang may kinatatakutan. Lah, natatandaan niyo na po ako? Abay, oo naman. Pwede ba naman makalimutan ko ang kaisa-isang apo ko sa panganay kong anak? Pambihira ka. Ipinakilala kami ni Cesar sa abuela niya at sinabing kung ano talaga ang pakay namin kaya kami naroroon. Pero hindi sinabi ni Cesar sa kanyang lola na nagtanan kaming dalawa ng kasintahan ko. Kaya kami napadpad sa baryo. Ang sinabi niya lang ay bagong mag-asawa kami ni Joyce at naghahanap ng matitirahan. Lah, baka may alam po kayong paupahang bahay kahit pansamantala lang. May matutuloy lang itong mag-asawa. Sus Mariosep Santissima, kang bata ka. Bakit dito mo pa dinala ang mga kaibigan mo para maghanap ng mauupahang bahay? Alam mo namang talamak ang masasamang gawain ng mga taong naninirahan dito eh. Abay baka masampulan pa yung mga kaibigan mo, mahirap na. Tugon ng lola nito. Talamak ko, gaya ng ano? Huminga ng malalim ang matanda bago nagsalita. Delikado ang baryong pinuntahan namin. Halos karamihan na ng mga naninirahan doon. Mga manggagaway at mambabarang. Hindi mo nga matukoy kung alin sa kanila ang manggagaway o mamabarang noon. Pero maliban sa mga nabanggit niya, ay may isang pamilya ang pinaka-iniiwasan sa baryo nila. Yun ay ang pamilya ng manggagaway na aswang. Hindi ako makapaniwala sa sinabi ni Lola Dolores matapos niyang ikwento kung anong klaseng mga talamak ang tinutukoy nito. Nung una ay hindi pa ako kumbinsido pero may mga iilang pangyayari ang ibinahagi ng matanda. Kaya medyo nakumbinsi niya ako sa parteng yon. Nagkatinginan pa kami ni Joyce at nakita ko ang takot sa mga mata ng kasintahan ko. Marahang pinisil ko ang kamay niya bilang pagpapahiwatig na wag siya mag-alala. Nakasama niya naman ako at hindi ko siya papabayaan o hahayaang may mangyari sa kanyang hindi maganda. Talaga bang totoong maraming aswang at manggagawi sa lugar na to, la? Bata pa lang po kasi ako nung huli kaming dumalaw dito sa bahay niyo. Kaya wala pa akong alam sa mga ganyang klaseng kwento ninyo. Hindi pa rin kumbinsidong tanong ni Cesar sa kanyang abuela. Tumango si Lola Dolores at sinabing may katagalan ng panahon na may mga naninirahang manggagawi at aswang sa baryo nila.
Wala nga lang silang magawa dahil wala naman silang kakayang kalabanin ng mga ito. Halos lahat ng mga datihang naninirahan sa baryo nila. Takot na takot, kaya't nag-alsabalutan ng iba't lumipat sa ibang baryo. Sa katagalan ng pag-uusap ay nagsuhestyo ng lola ni Cesar na kung nais daw namin ay sa bahay niya na lamang muna kami manirahan pansamantala. Habang naghahanap pa ng matitirang bahay sa karatig baryo. Aniya, may mga matitirahan namang bahay sa baryo nila kaya lang ayaw niya kami mapahamak nun. Kung kaya't sa karatig baryo niya kami hahanapan ng marerentahang bahay. Doon ay mas panatag siya dahil walang mga manggagaway at aswang na naninirahan. Maraming salamat po Lola Dolores Tatawanawin po namin malaking utang na loob itong ginawa niyong pagtanggap sa aming mag-asawa nang walang pag-aalinlangan. Wala yon. Kaibigan kayo ng apo ko kaya may tiwala din ako sa inyo. Tinanggap ko kayo dito dahil ayoko may mangyaring hindi maganda alinman sa mga kaibigan ng apo ko. Napagpasya ng kaibigan kong manatili muna ito sa bahay ng abuela niya hanggat hindi pa kami nakakahanap ng bahay na pwedeng matira ni Joyce. Hindi naman kasi pwedeng basta-basta niya na lamang kami papabayaan na porque nasa poder na kami ng abuela niya. Huwag kang magalala tol, tutulungan din kita maghanap ng mapapasukang trabaho. Aniya. Dumaan ng mga araw ay naghanap na ako ng mapapasukan. Konti na lamang kasi ang ipon naming pera ni Joyce noon. Kaya kinailangan ko na magtrabaho. Sinamahan ako ni Cesar na maghanap at sinuwerte namang may nangangailangan ng 2 trabahante sa palayan ang kalapit bahay ni Lola Dolores sa si Mang Gaston. Nagulat naman ako nang magpresenta rin si Cesar kay Mang Gaston. Pumayag naman kagad ang matanda at sinabihan kaming mag-uumpisang trabaho namin bukas ng umaga. Pumunta lamang daw kami sa bahay niya bukas ng umaga para sasabay kami sa kanyang pumunta sa palayan. Tol, sigurado ka ba talaga magtatrabaho ka rin sa palayan? Paniniguradong tanong ko kay Cesar nung maglakad na kami pauwi sa bahay ng abuela niya. O naman tol, bakit? Nagkibit balikat lamang ako. Dahil sa totoo lang, hindi sanay na magtrabaho ng mabibigat na bagay sa ilalim ng napakatirik na init ng kaibigan kong yon. Kahit papano, ay may kaya din naman kasi ang pamilya ni Cesar at ni minsan ay hindi niya pa naranasan magtrabaho. Samantalang ako ay isang katutak ng trabaho ang napasukan ko. Kaya't baliwala lamang sa akin na magtrabaho sa palayan. Ang kaibigan ko, hindi ko maiwasang mag-alala sa kanya. Dahil baka hindi niya kakayanin ang trabahong papasukan namin. Labang tiwala sa akin par. Sa laki ng katawan kong to, sisiw na sisiw lang sa akin ang trabahong papasukan natin. Taas na upan itong sabi. Tiningnan ko lamang siya at hindi na sumagot pa. Hindi kasi ako kumbinsido sa sinasabi niya noon. Ba't nagkakasakit ka ng damdamin Tingnan ba naman ako na makahulugan? Pambihira, wala ka nga talagang tiwala sa akin Sakit Wika ni Cesar at may pahawak-hawak pa ito ng dibdib na aakalain mo talagang nasaktan. Natawa ako dahil sa kalokohang pinagsasasabi ng kaibigan ko. Nagmumukha kasi itong timang sa mga ginagawa niya. Sige na, naniniwala na ako. Natatawang pagsang-ayon ko na lamang. Sa ilang minuto naming paglalakad ay natanaw ko ang lalaking nakasalubong namin nung unang dating pa lamang namin. Yung lalaking tumitig ng kakaiba sa kasintahan ko. Pero nang mga sandaling yon ay may kasama na itong 2 lalaking mukhang mga hambog, katulad niya. Umiwas ako ng tingin dahil nasipat ko na naman siyang masamang nakatitig sa akin. Ayoko ng gulo dahil hindi naman kami pumunta doon para maghanap ng kaaway. Pero noong malapit na kami sa lalaki ay narinig kong nagsalita ito. Hoy, mga bagong salta. Tumabi nga kayo at huwag kayong haharang-harang sa daan ko. Kaya bago-bago niyo palang dito ang yayabang niyo na. Pasik na wika ng lalaki sa aming 2 ni Cesar na siyang ikinagulat namin. Nagatinginan kaming 2 ni Cesar at nagtataka dahil sa hindi naman kami nakaharang sa daan nun.
Umalma ang kaibigan ko at nagwikang hindi naman umano kami nakaharang. Kaya anong sinasabi nitong nakaharang kami? Dapat talaga namang ang yabang ng taong to. Ang lakas ng loob na sagot-sagutin ka, paring Samuel. Papayag ka na lang bang ganon, ha? Gusto mo upakan ko na yung dalawang to eh. Ang talas ng dila, napakayabang. Kala mo kung sinong anak ng Hudyo. Naging alerto na ako ng mga oras na yon. Pasimpleng pinagmamasdan ng bawat galaw ng tatlong lalaking kaharap namin. Akmang kikwelyuan na rin sana ako ng nagngangalang Samuel nang biglang may malakas na sigaw kaming narinig. Anak ng dipunggol, Samuel! Tigilan mong dalawang yan dahil mga trabahante ko ang mga yan. Bulyaw ng lalaki nun. Nung lingunin ko kung sino ang taong nagsalita, yun ay si Mang Gaston. Halos umuusok ng ilong nito sa galit habang nagmamadaling maglakad papalapit sa amin. Titiyong, kayo po pala. Tila natatarantang sambit ni Samuel at tumatras ng bahagya. Ano na naman yung kaguluhang ginagawa nyo? Kaguluhan no? Hindi naman kami nanggugulo, Mang Gaston. Gusto namin makipagkilala dito sa dalawang bagong salta. Hindi naman kami lilika ng gulo. Masyado naman po kayong matakutin. Di ako nangipagbiruan, Pulong, ha? Ikaw, Samuel, mag-usap tayo sa bahay. Seryosong wika ni Mang Gaston. Hinarap niya kami't sinabihang magsiuwi na. Ramdam ko ang tensyon sa pamamagitan na magtiyuhin. Dahil sa napahiya si Samuel sa ginawa ng kanyang tiyuhin. Mabilis naman akong hinatak ni Cesar at sinabihang umalis na kami. At pabulong na sinabihan akong hayaan na si Mang Gaston na kumausap dito sa ambog na lalaking ito. Hindi na ako nagreklamo pat sumunod na lamang sa kaibigan ko. Wala kaming imik sa isa't isa habang mabilis na naglalakad pa uwi sa bahay. Sa kinagabihan ng araw na yon, nagulat na lamang ako nang makarinig kami ng malakas na pag-atungal sa labas nun. Halos sabay pa kaming napabalikwas ng bago ni Joyce. Matapos marinig ang katakot-takot na ingay sa labas ng bahay. Dito ka lang ah. Titingnan ko lang kung anong ingay na yon. Wika ko kay Joyce at mabilis nang lumabas ng kwarto. Saktong paglabas ko ay siyang paglabas din ng kwarto ni Cesar. Nagtatakang tinanong niya ako kung narinig ko ba umano ang malakas na pag-atungal sa labas ng bahay nun. Oo, narinig ko. Sa tingin mo ano kaya yon? Kalabaw? Sagot at balik kong tanong sa kanya. Siguro pero mas mabuti pang lumabas tayo para matingnan natin kung anong klaseng hayop ang nag-iingay sa labas. Suwestyon ng kaibigan ko nun. Tumango ako at mabilis na naghanap ng kagamitang pwedeng gamiting panghampas at panangga. Kung sakali mang mabangis na hayop ang nasa labas ng bahay. Mahirap na kasi kung wala kaming dalang kahit na ano. Tapos mabangis na hayop palang naroroon at bigla na lamang kaming dambahan. Nakahanap ako ng 2x2 na kahoy at yun ang binitbit ko. Kaagad na kaming naglakad ni Cesar papunta sa pintuan. Pero bago ko pa man hawakan ang seradora, narinig ko si Lola Dolores. Malakas ang boses nitong sinabihan kaming wag na wag naming buksan ang pintuan. Mabilis na nilingon ko si Lola Dolores at tinanong kung bakit hindi pwedeng buksan ang pintuan. Gayong may narinig kaming malakas na umaatungal sa labas ng bahay noon. O nga naman la, titingnan lang namin at itatabo yung pesting hayop na walang tigil sa pag-atungal sa labas eh. Nakakabulahaw. Huwag niyo nang subukan pagbuksan ng pintuan na yan. Kung ayaw niyo mapahamak, hindi yan ordinaryong hayop. Takang-taka ko sa sinabi ni Lola Dolores noon. Samantalang si Cesar naman ay walang patid sa pagtawa. Inakala niya kasing binibiro lamang siya ni Lola Dolores pero nakita kong seryoso pa rin ang abuela ng kaibigan ko noon. Lumayo kayo riyan sa pintuan. Utos na matanda sa amin. Para hindi na magalit sa amin si Lola Dolores ay lumayo na kami sa pintuan. Patuloy pa rin sa pag-atungal ang kung anumang klaseng hayop ang nasa labas ng bahay. Nakarinig na rin ako ng mga yabag ng paikot-ikot sa labas noon.
Sa mga oras na yun ay samot-sabi rin ang nararamdaman ko. Nilukob na rin ako ng takot sa sarili dahil sa mga naririnig sa labas. Yun lamang kasi ang unang pagkakataong makarinig ako ng ganong klaseng pag-atungal na para bang pinaghalong boses ng kalabaw at talulong ng aso. Nagulat at napapitlag pa nga ako nang biglang magsalita ang kasintahan ko at lumapit sa akin. Nagtanong ito kung nalaman na ba raw namin kung anong klaseng hayop ang nasa labas ng bahay. Humiling ako at sinabing hindi. Ayaw kasi kaming palabasin ni Lola Dolores. Ayaw niya ring sumilip kami, maski sa bintana man lamang. Bumalik na kayo sa mga silid ninyo. Hayaan niyo na yung mga naririnig ninyo sa labas. Mananawa din ang mga yan. Dagdag niya pang pagsabi. Isipin na lamang daw naming wala kaming narinig sa labas noon. Nang sa ganoon ay walang mangyaring masama sa amin. Kinabukasan ay maaga kaming pumunta ni Cesar sa bahay ni Mang Gaston. Nadatnan namin si Samuel na nagkakape habang nakangisi noon. Tingnan mo talaga tong walang hiyang to. Kalayo mo ba namang pamangkin pala to na magiging amo natin? Sarap tadyakan. Hindi napigilang inis na sabi ni Cesar. Hindi naman maririnig ni Samuel ang sinasabi ng kaibigan ko dahil may kalayuan naman ang kinauupuan nito sa pwesto namin. Hayaan mo na yan. Saway ko sa kanya at ipinaalala ko sa kanyang kaya kami naroroon ay para magtrabaho. Kaya huwag siyang magsayang ng panahon. Langya kasi tol eh. Hindi na nga ako masyadong nakatulog kagabi dahil sa hayop na walang tigil sa pag-atungal. Tapos ngayon ang aga-aga makikita mo yung taong yan. Natigil lamang ang pagrereklamo niya nung papalapit na sa amin ni Mang Gaston. Nang araw ngang yun ay hindi kami masyadong nakapag-usap ni Cesar. Naging abala kami sa kanya-kanyang trabahong nakatoka. Kinahapunan mga pasado 5:00 na yun ng hapon. Pag-uwi ko sa bahay ay nadatnan ko si Joyce na nakaupo sa labas at tila hinihintay ang pagdating ko. Lumapit ako sa kanya pero noong mga ilang hakbang na lamang ang layo ko ay napapansin ko ang pamumutla niya. Kulay lila ang labi niya at namumungay ang mga mata na parabang kulang sa tulog. Nag-aalalang mabilis ko siyang nilapitan at tinanong kung ano ang nangyari. Sasagot na sana ito pero natigil yon dahil sa mabilis na siyang tumayo at tumakbo sa gilid ng bahay. Wala siyang tigil sa pagsusuka noon. Joyce, mahal, ano nangyari sa'yo? Tanong ko. Hinapuhap ko yung likuran niya para gumaan ang pakiramdam. Matapos niya magsuka ay inaya ko siyang pumasok sa loob ng bahay. Ang sabi sa akin ni Joyce ay wala si Lola Dolores at nasa palengke umano. Siya lang mag-isa. Mabuti na lang pala talaga at nakauwi kami kagad ni Cesar. Sandali, kukuha kita ng maligamgam na tubig ha. Wika ko sa kanya at nagmadali na ngang nagtungo sa kusina para kumuha ng tubig noon. Pagbalik ko ay namimilipit na sa sakit ang kasintahan ko at halos tumuwad-tuwad na ito sa sobrang pananakit noon. Agaran ko siyang nilapitan at inalalayang may ayos ng upo. Tinawag ko na rin ang kaibigan ko. Nakakarating-rating lang rin para humingi ng tulong dito. Nataranta naman siyang lumapit at nagtanong kung anong nangyari. Maya-maya ay dumating si Lola Dolores. Nang makita niya kaming nasa hindi magandang sitwasyon, nagkanda o gaga ng matandang pumanhik sa loob ng bahay at agaran kaming nilapitan. Natatarantang tinanong niya kami kung ano ang nangyari kay Joyce at bakit umiiyak ito. Sinabi ko sa kanya ang dahilan kung anong nangyari. Matapos kong maipaliwanag ay hinarap ni Lola Dolores ang kasintahan ko at tinanong kung ano-ano ang mga nakain ni Joyce bago pumunta ng palengke si Lola Dolores. Kanina kasi ay maayos pa naman ang kalagayan ni Joyce nung nagpaalam siya ritong mamalengke. Umiling-iling at sumagot ang kasintahan kung wala naman umano siyang kinain mula nung umalis si Lola. Nakatambay lamang ito sa labas ng bahay kanina para magpahangin. Saglit lang,
Pupuntahan ko muna si Katimyong. Kayong dalawa'y bantayan niyo si Joyce at huwag niyo siyang palalabasin ha. Saad sa amin ni Lola. Nagtataka man sa sinasabi ni Lola. Hindi ko na ito binigyan ng pansin. Grabe kasi ang pag-aalala ko sa kasintahan ko dahil baka kung ano na ang mangyari sa kanya. Lumipas naman ng mga 10 minuto ay tumigil ng pananakit ng tiyan nito. Medyo nakahinga na ako ng maluwag-luwag pero hindi pa rin maalis sa isipan ko ang pag-aalala sa kanya. Kamusta na yung pakaramdam mo? Nangihinang tumango ang kasintahan ko at ipinikit ng mga mata nun. Dumaan pa ang mahigit kalahating oras. Bumalik na si Lola Dolores at may kasama na itong matandang lalaking may bandana sa ulo. Naakalain mong pupunta sa sabungan. Dali-dali namang lumapit si Lola Dolores kay Joyce at tinalam kung ano na ang kalagayan niya. Medyo humuhupa na po yung panakit ng tiyan niya, Lola. Pero namumudla pa rin eh. Katemyong, siya yung sinasabi ko sa iyong papatingnan ko. Malakas ang kutob kung may nagkaka-interes sa batang ito. Wika ni Lola Dolores noon. At hinarap ang matandang lalaking noon ko lamang napag-alamang manggagamot. Nilapitan ng manggagamot ang kasintahan ko at agarang sinuri. Nayari ng mga loko ang batang ito ha. Napapalatak na sabi ng manggagamot noon. Anong nalaman niyo, Katimyong? Sabihin niyo po sa amin dahil kanina pa kami nag-aalala kung ano yung nangyari sa kanya. Ilang segundo munang hindi nagsalita ang manggagamot. May tiningnan siya sa daliri ng kasintahan ko. Pinisil niya yon. Nilaso ng batang ito ng isang manggagaway. Aswang. Aswang pa. Palipad hangin. Aniya ng matanda. At tinanong kami kung saan huling nagpunta si Joyce bago sumama ang kanyang pakiramdam. Gaya ng nasabi sa amin kanina ng kasintahan ko, ay yun ang isinagot ni Lola Dolores sa manggagamot. Sinabi niyang nagpapahangin lamang sa labas ng bahay si Joyce kanina nung pumunta ito ng palengke. Maliban doon ay wala nang ibang pinuntahan pa ang kasintahan ko. Katimyong, sa palagay niyo ba sino kayang manggagaway ang gumawa nito kay Joyce? Tanong ni Lola sa manggagamot. Pahabol niya pang sabi, malaman-laman niya lang raw talaga kung sino ang manggagaway na yon. Hindi siya magdadalawang isip na yariin ang animal. Hindi na umano niya nire-respeto gaya ng pagrespeto niya sa mga halangang kaluluwa. Sinagot siya ng manggagamot at sinabihang maghintay daw si Lola Dolores dahil malalaman daw namin mamaya. Gagawa siya ng paraan para kusang sumugod sa teritoryo ni Lola ang aswang. Nang sa ganun ay magkaalaman na kung sino sa mga manggagaway na naninirahan sa baryo ang sumira sa kasunduang ipinapatupad ng pinakarespetadong albularyong naninirahan sa karatig baryo nun. Kasunduan? Anong kasunduan po? Kuryosidad kong tanong. Hindi ko na kasi napigilan ng sariling magsalita habang pinapakinggan ang pagpapalitan ng usapan ng dalawang matanda. Sinagot ni Lola Dolores ang tanong ko. Sinabi nitong may kasunduang ipinapatupad ang bantog na albularyong antingerong si Mang Waldo na bawal mambiktima ang mga manggagaway na aswang ng mga taong tahimik na naninirahan sa baryo. Kapalit ng kondisyong yon ay hahayaan ng mga albularyong manirahan ng payapa ang mga ito sa baryo. Sa ganoong paraan magiging panatag ang lahat. Magmula kasi noong mabalitaan ng albularyong antingerong, isa-isa nang nagsipag-alisa ng mga naninirahan sa baryo, ay naglakas loob na itong pasukin ng baryo nila Lola Dolores, pagbantaan at bigyan ng kondisyones sa mga dayuhang aswang at iba pang mga nasa panig ng kaliwa. Ang ibang hindi sumang-ayon at sumunod sa nais ng albularyo, pinatawan ng kamatayan. Kaya naman magmula noon ay kinatatakutan na ito ng mga nasa panig ng kaliwang gawain. Pero ngayon mukhang may isang manggagaway ang lumabag sa patakaran ni Mang Waldo. Habang nagkikwento si Lola Dolores, hindi ko na namalayang patapos na palang gamutin ni Katimyong ang kasintahan ko.
Napansin ko na lamang noong mabilis na tinusok ng karayom ni Katim yung anhinliliit na daliri ni Joyce. Pipigilan ko sanang matanda sa ginawa nito pero ako naman ang pinigilan ni Lola Dolores noon at sinabihang hayaan ko lang daw ang manggagamot sa ginagawa niya. Para lang din naman umano sa kabutihan ni Joyce ang ginagawa nito. Pilit na huminahon ako at sumunod sa sinabi ni Lola. Tahimik na pinagmamasdan ko na lamang ang manggagamot at hindi na nakatuon ang atensyon sa ginawang pagkikwento ni Lola Dolores noon. Ukol sa mga patakaran at kasunduan ng mga aswang at albularyo. Nakita kong nagsasalita ng kakaibang dialekto ang albularyo. Pagkatapos ay inihip yun sa daliri ng kasintahan kong may lumalabas ng dugo. Matapos niyang gawin yon ay pinisil niya ang daliri ni Joyce hanggang sa sunod-sunod nang lumabas ang dugo nito. Pero ang ipinagtataka ko at ikinanuot ng noo ko ay noong mapansin kong parang nag-iba ang kulay ng dugong lumalabas sa daliri niya. Parang kulay lila yon. Nakita niyo kung anong kulay ang dugong lumalabas sa babaeng ito? Yan ang lason na ginawa ng manggagaway. Kailangan maalis ko ang lahat ng lason para hindi ito kumalat sa loob ng sistema ng babaeng to. Nung matapos ng alisin ng albularyo ang lason, ay sinunod niya namang inalis sa marka ng manggagaway na aswang. Medyo nahihirapan pa siyang alisin ang marka ng aswang dahil sa mahina ang dungan ng kasintahan ko. Kung kaya't nalaman ng albularyong hindi lang pala iisa ang nais bumiktima kay Joyce. Isa lang ang lumason kay Joyce pero may dalawa pang aswang ang nakaabang dito at naghihintay lamang ng tamang pagkakataon. Pambihira naman Napakaraming gustong bumiktima sa'yo. Matapos gamutin ni Katim yung si Joyce ay tinanong siya ni Lola Dolores kung susugod na ba raw ang manggagaway sa bahay nito. Sabihin lang raw ni Katim yung at ihahanda na ni Lola Dolores ang garoting pinakatago-tago niya sa baol. Hindi pa. Kanina bang ginagamot kong bisita mo? May iba akong naramdamang presensya maliban sa mga manggagaway na nabanggit ko. Kaya naman oras na tawagin ko ang aswang na lumason sa bisita mo. Tiyak akong magsisi pagpuntahan din ng iba pang mga manggagaway at hindi nating kakayaning labanan sila. Kailangan kong puntahan si Waldo at hihingi ng tulong sa kanya para mapagtagumpayan nating magapi ang mga aswang. Bibigyan ko lang muna ng mga proteksyon yung San Benito ang mga bisita mo para kahit paano iligtas kayo ngayong gabi. Isa-isa niya na nga kaming binigyan ng medalyon ng San Benito. Bago ito umalis ay binilinan niya pa kaming huwag lumabas ng bahay hanggat hindi pa sumisikat ang haring araw. Babalik din umano siya kaagad bukas matapos kausapin ang bantog na manggagamot para ipaalam sa amin kung ano ang susunod na gagawing hakbang.